Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Shout out sa'yo na mahilig sa basa. Mahilig sa mga bagay na wet. Oy, minsan naman okay rin naman na maging wet, no? Lalo na kapag sa panahon ngayon, medyo mainit ang panahon. Actually, hindi mo na nga matansya kung mainit ba, tas mamaya biglang uulan. Pero masarap din kapag bagong ligo ka. Oo, yan yung mga tipong natatandaan ko nung summer noon. Kaya kong maligo, 4 na beses sa isang araw. Ang sarap kaya nung nababasa ka, relaxing ang feeling, walang lagkit factor, diba? Anyway, nagbabalik po ang inyong kadaldalan na daldalerang atleta DJ Mara Tony. Grabe rin ang panahon ngayon, no? Minsan kanina hindi ko namamalayan, ano ba, maaraw ba, maulan, hindi mo na alam. Gulo-gulo na nga ng gobyerno, magulo pa yung panahon. Ikaw ba, kung tatanungin kita, sa araw-araw na nagbabiyahe ka, anong mas trip mo? Trip mo bang maging wet? O trip mo bang maging dry? Well, meron naman yan. Parehas may pros and cons yan. Sige, unahin na natin ng team dry. Kapag ka naman kasi mainit, ayan given na sobrang init ang panahon, ito yung mga oras na ang sarap sampay ng mga damit. Ang sarap din bumiyahe kasi nga, lalo na pag yung kotse mo air condition. Ito rin yung mga oras na ang sarap maglaba. Kasi alam mo na matutuyo agad yung damit mo, hindi maluluom. Pero syempre, ang cons din naman yan, ang negative side niyan, pagka sobrang init, ang hapdi sa balat, Lalo na ikaw na lagi kang bumabiyahe, di ba? Alam mo minsan, ang sakit na lang sa balat, di mo na alam kung gusto mo bang pumasok o stay at home ka na lang kasi wala namang aircon yung sasakyan natin. O kung doon ka naman sa trip na medyo wet. Kapag ka wet, ang pros naman yan, ang lamig, ang sarap magkadel. Yan yung mga oras na wag na lang sanang pumasok, nood na lang Netflix and chill. Ito rin yung mga oras na ang sarap-sarap magchampurado. Ito yung mga oras na pwede bang humiga na lang, wala na lang ginagawa at all. Pero syempre, meron ding negative side yung pag-uulan na ganyan. Di ka na nakatayo ng damit, Ito yung mga oras naman na, my gosh, ang hirap bumiyahe. Tingnan mo yung katabi mo. Mamoblema na naman yan. Niisip niya kung paano siya makakatuyo ng damit. Pero anyway, alam mo sa panahon ngayon, since parehas lang din naman yan ng gobyerno. Pero alam mo sa panahon ngayon, mahirap na kapag alam mo sa sarili mo na magpapadala ka sa panahon. Kung may problema ka, kung may pinagdadaanan ka, wag mo nang, baka naman i-message mo pa ako. Ako rin, may mga pinagdadaanan din ako. Pero okay lang yan, alam mo, weather lang yan. Sabi nga ni Kuya Kim, may mga oras na you're feeling down. Ito yung mga oras na kapag umuulan, feeling mo may problema ka pero wala naman talaga, sinasabayan mo lang yung mga patak. O kapag ka naman sobrang init dahil nga mahapdi sa balat, pati ulo mo nagiinit. Pero alam mo, lesson learned. Whatever the weather is right now, hindi na rin naman natin matatansya yan. Hindi rin naman natin makokontrol yan unless close kayo ni Lord. Just go with the flow. Minsan ganun lang talaga ang buhay. May mga oras na wala, madumi na naman tong damit ko. Natalsikan nung kotse, ubod ng galing. Ang bilis magpatakbo, kitang may baha. Diba? Anyway, wag ka magpapadala sa panahon ngayon, O feel good lang tayo ngayon. Tandaan mo,
Ang buhay ay weather lang. Anyway, ako po'y magbabalik maya-maya lamang. At habang pauwi ka, saktong-sakto, magandang music para sa'yo. Here's another song. Brought to you... Ay, perfect pala to eh. Here's another song brought to you by Lolo Amor. Sa mga mahilig magpabasa dyan. Here's Raining in Manila. Dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. It's been raining